Gilbert Otto, the online editor of the Freeman, and welcome to your Friday afternoon habit. This is the Freeman Conversations, where we talk about the latest stories, trends, and events. We are very glad because joining us live in the studio today is the new Chief or Director of the Cebu City Police Office. Please welcome to the Freeman Conversations, Colonel Gemma Vinluan. Ma'am, thank you so much for being here. Magandang hapon po. Kumusta na? It's only been a few weeks since you're in Cebu City. How is it so far? Actually, bali nakaka-14 days na ako sa Cebu dahil dumating ako rito ng July 11. At natutuwa ako dahil ang mga pulis natin sa Cebu ay palagay ko may distinct na characteristics compared with other police offices. Kasi ang sisipag ng mga police natin, no? Talaga po? I was amazed kasi dahil in just 14 days, we were able to confiscate more or less 34.8 worth of shabu. No? Or nasa 5 kilos plus na po yung nahuli natin sa loob ng 2 linggo. At very significant po ito dahil galing po ako ng Manila no? Sa Camp Crame po ako assign. Yung makakuha ka ng minsan ng 2 kilo sa isang operation ay hindi ganun kadaling gawin. Samantalang dito sa atin sa Cebu, naniniwala ako na yung intelligence capability ng ating mga kapulisan dito sa Cebu City ay maganda at stable. No? So, nag-usap tayo kanina off camera and sabi ko nga, it's both good news and bad news. Kasi good news because we have, yung intelligence natin is working at nakakakuha tayo ng ganito kalaki na amount, no? But it's also bad news because it also means na meron pa rin. Actually, yun sir ang nakakagulat doon. Dahil ako sir, feeling ko yung 5 kilos na mahigit na na-confiscate natin ay baka surface pa lang ito no? Hindi pa ito yung pinaka-root cause. No? Marami, sabi ko nga po one time sa isang interview ko, baka hindi kaya meron na tayong laboratory dito mismo sa loob ng Cebu City. Dahil meron before. May mga shabu labs before sa Mandawi City na na-discover tapos na-close down. Hindi imposibleng mangyari yun, sir. Kasi nung kaya ko nabanggit yun, siguro yung first week ko rito, sir, nakakuha kami agad ng 1.3. In just 2 or 3 days, nakakuha kami agad ng 2 kilos. So, ibig sabihin, hindi affected yung mga nababawasan ng drugs dito sa atin. Kasi hindi man sila naging discreet sa kanilang pagbebenta. The operation. Oo, no, ito po, yung muli pong operations ng Cebu City Police Office ay joint operations po ng PIDEG. PIDEA at ang regional headquarters po natin sa PRO 7. Yet po, supposed to be, dapat na-alarman itong mga drug lords and drug pushers natin sa Cebu City na we have really intensified our police operations against anti-illegal drugs. No? And yet, parang liquid na pumapasok sa Cebu City yung mga shabu dito sa atin. That's still bad news, no? Ano pong plano natin, ma'am? Actually, nabigyan ako ng instructions sa mga kapulisan namin na we will not go for yung tingi-tingi. We have to look for the root cause. Okay. Kasi kung makukuha namin yung mga malalakihan, wala nang may ililimit yung pagbebenta ng mga tingi-tingi. No? Actually, minomonitor ko, sir, yung kanilang accomplishments daily. No? Sabi ko nga kanina, nag-post ako dun sa Viber group namin, your performance will be my guide. Okay. Meaning to say, if they can't deliver doon sa expected na anti-drug operations, we will find for somebody. Sabi ko nga, even PNC o yung non-commissioned officer, I have to put him or I have to recommend to the regional director since OIC pa lang po na yun ang ilagay kung talagang hindi magpe-perform ng maayos yung mga official po natin. Pero to clarify, ma'am, sinabi mo kanina na hindi yung the small amounts, you will not go really for the small amounts. This does not also mean na hindi na lang talaga sila. Hindi, sir. Actually, mag-ooperate pa rin kami sa mga maliliit na tingi-tingi. Pero hindi, kumbaga, sir, mas mag-intensify kami dun sa mga malakihang operations. Actually, meron pa rin po yung mga operations kami na ang huli namin ay worth 2,000 pesos worth of shabu, mga ganun lang po. Pero gusto ko kasing i-emphasize sa mga kapulisan natin na hindi ito significant accomplishments. Right. Dahil, kumbaga, ito yung malaking bultong nakuhang shabu ay natingi-tingi na. No? So it's just part of the big problem. Oo, so therefore sir, yung prevention doon ay hindi na naging effective kasi natingi-tingi na Okay. Samantalang kung ang hahanapin mo yung hindi pa na i-distribute,
walang i-distribute kahit na yung tingin-tingin, sir. Mm-mm. Hindi po namin sasabihin na, malaya na yung mga nagbebenta ng tingin-tingin, hahanapin pa rin po namin kayo. Siyempre, we will not be asking you for your your So, plans yes. kasi it will compromise the Yes, operations. yes. Pero what's your message to the public as far as the anti-drug war of the police and the government is concerned? Ako Dito po, sa Cebu City. ini-encourage ko, sir, ang mga Cebuano, no, na mag-participate sa laban na to. Dahil kung sa pulis lang po natin iaasa ang pag-solve ng illegal drugs, baka po umabot na yung kaapu-apuhan ninyo, hindi pa po natin ito nasosolve. Magmalasakit tayo sa bayan natin. Dahil ang pagmamalasakit natin sa bayan natin ay nangangahulugang magiging maayos ang kinabukasan ng ating mga apu-apuhan. Makipag-participate po kayo. Yung mga nakikita nyo sa daan, kahit po yung mga patingi-tinging nagtitinda, i-report nyo po agad yan sa kapulisan. Dahil sir, doon nagsisimula we will find out, sir, hanggang saan umaabot o sino ang pinag-didistributan ng mga maliliit na to. Okay. May hotline po ba tayo for Yes, sir. reporting? Ano pong hotline natin? Sa itugaan po ni CD. Yun ba rin po yun? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Actually, sir, yung mga program po ni Colonel Garma, si Garma kasi ay classmate ko, pareho po kaming PNP class 97. Oo nga, yes. Lahat po yun ay ipapamonitor ko at dapat po ay ongoing pa rin. Last week lang po, nagkaroon po ako ng interview rin sa itugaan ni CD at saka po nagpunta na po ako sa barangay, sa area po ng Station 5. So mahigit 6 na po na barangay officials ang nakausap ko at natanong ko na po yung mga issues and concern nila. Yung itugaan ni CD, sir, yun ay isang platform po ng lahat ng kababayan natin dito sa Cebu. And even yung hindi mga taga Cebu, kasi sinishare namin, sir, yung itugan para kung may mga nakukuha silang information, hindi lang sa illegal drugs, pati yung sa mga different crimes na nangyayari sa atin sa Cebu City, ay maparating po sa amin. Kasi ito, sir, meron talagang nagbo-monitor ito 24/7. Pag nag-text ka dun, sir, na nagbigay ka ng information, makakakuha ka ng result, makakakuha ka ng feedback kung ito ba in-actionan na, o hindi pa, o ano na ang status ng tinext mo sa amin. Okay, so that's very good news and for our netizens. The Itugan ni CD project of the Cebu City Police Office is still ongoing. This was initiated by former Cebu City Police Director Reina Garma, your classmate in PNPA. The hotline numbers to call if you have something to report: 0918-268-2846 and 0966-465-2556. And at this point in time, I'd also like to encourage you to post your comments or questions to our police chief in the comment section so we can ask those questions to her for you. Ma'am, another reason why we also ask you to be here today is for us to get to know you more kasi bago ka pala dito sa Cebu. You're still OIC. When will you be fully fledged director? Usually, sir, mga 1 month, sir, yung proseso nun kasi may mga requirements po na we have to meet para po ma-issuean ako ng order as city director na. So, a few days na lang. Yes, sir. Yes, sir. A few days na lang. We'd like to get to know you more. Yes, sir. Your background, before you came to Cebu City, you were with the Women and Children's Protection Center at Camp Crame. Yes. Please tell us about your responsibilities there. Bago po ako napunta rito sa Cebu City, naging chief po ako ng anti-trafficking ng Luzon Field Unit. Marami po kami mga nilaunch na operation. Actually, nung umalis po ako sa office na yun, bago ako na-transfer sa Anti-Violence Against Women and Children, nakapagtala po kami ng 17 cases sa loob ng 9 months. No? Na na-file po namin ng kaso, nakapag-rescue kami ng mga victims, particularly yung mga batang nagagamit sa sexual exploitation. Right. After ko po nakapag-serve doon ng 9 months, napunta po ako sa mas higher division. Naging chief po ako na Anti-Violence Against Women and Children na kung saan yung mga victims ng domestic violence, saka po yung mga child abuse such as rape cases, mga physical abuse sa mga kabataan. Ako po yung pinaka-head doon sa division niya. But prior to that, sir, naging deputy city director din ako, sir, ng Angeles City. So doon medyo nagtagal ako dun, sir, at doon ko nakuha, sir, yung ilang mga magagandang national awards na nakuha ko, sir. Naging one of the 10 outstanding police women po ako ng 2010. Congratulations. Tapos, sir, yung highest award na ibinibigay ng PNPA sa mga
graduates doon ay yung Lakan Distinguished Award. Recipient din po ako nun. So, sino pong magka-qualify nun, ma'am? Yung mga mayroong naging great contribution or significant contribution sa community na nakatulong sa peace and order, sir, ng isang lugar. So this was when you were Chief of Angeles City Yes, sir. Police? Yes, sir. Okay. So, kumusta naman your transition to Cebu? Why did you accept this job? As if naman you can say no, no? To the designation. Actually, sir, nung una po, nagulat din ako kasi ako yung isang ordinaryong official lang, no? Though, yung pero Chief of Police ka na. Opo, naging nasabi kong ordinary, sir, dahil wala naman po akong kakilalang mayor or wala po akong backer na general. Hindi ko po ine-expect na mailalagay ako as city director dito na ang naging, kumbaga po, silent worker lang ako, sir. So, isang malaking privilege sa akin yung napunta rito sa Cebu City. Bakit po, ma'am? Why is it a privilege? Kasi, sir, hindi lahat ng mga umaabot ng kernel sa my rank ay nabibigyan ng pagkakataong maging city director or maging provincial director. Sa amin po sa PNPA, marami na kami mga female, sir. At sa dami ng female ng PNPA, lilima pa lang kami, sir, na nakakuha ng post as city director or provincial director, sir. I see. Okay. Maaari po sigurong isa sa mga maganda kong traits. Sabi ko na, sir, ako naman sabi dahil po, hindi pa naman talaga ako kilala ng mga kababayan natin sa Cebu. Isa pa akong hardworking person. Very focused po ako sa aking mga accomplishments. Pag titingnan mo, sir, yung mga office na pinanggalingan ko, wala akong opisinang pinanggalingan na hindi nag-excel. Okay. Which is good news for us. Yes, sir. Achiever po ko. I seldom or I never say no sa mga challenges na dumarating sa akin. I will always do my best in every opportunity. Kasi kinoconsider ko na ang mga challenges ay opportunity. Hindi siya threat. Kasi doon lang natin nakikita ang ating kakayahan sa mga challenges na kakaharapin natin. Okay. Nako, I very high expectations na. Yes, sir. Ako naman po, sa akin, masabi ko nga, ang bawat araw ko, sir, sa Cebu ay pinagpapasalamat ko sa Diyos kasi it's an opportunity for me to serve our fellow Cebuanos. Kumusta naman yung pag-welcome ng Cebu sa'yo? Mababait po ako, sir. Magilip talaga ako eh. Pagka nagpunta po ako sa community, lalo na po nakakakita ako ng mga medyo ka-age po ng mama ko. Dahil namimiss ko yung nanay ko, talagang nakikiss ko po sila, ginikiss ko. At tinagakap ko sila. Pero where are you from really? Ang parents ko, sir, ay parehong taga Sambales. Pero lumaki kaming lahat sa Pampanga. Kami magkakapatid. Kaya po, maganda yung aming family tie, no? So, close family ties kami. Yung aking nanay ay dating teacher no, sa Pampanga High School at yung tatay ko naman po ay dating PC. So, retired police officer na rin po siya. Yung husband ko, kaya po masaya rin po ako napunta rito sa Cebu. Nakakapag-focus po ako. Dahil yung husband ko ay nasa United Nations. Kasama po ng aking 4 na anak. So, feeling ko po dalaga ko. At ang aking trabaho ngayon ay mag-focus sa Cebu City. Well, thank you for that kasi we now have you solely for us. Yes. Pero you mentioned kanina na you are a hard worker. Yes, sir. You take on challenges as opportunities. Yes. What can we expect from the Cebu City Police Office? Ano po yung leadership style niyo na i-adapt dito? Actually, sir, I don't go for one style. Pagtatanungin mo ako, sir, ako po ay isang motivational leader, transformational leader. There are times na democratic ako at autocratic sometimes. So it's a combination of multiple leadership style. Conforme po sa sitwasyon. Actually, sabi ko po sa mga pulis ko, dahil po yung classmate ko si Gemma ay naging very tough talaga po siya. Yung first week ata niya, nagpatalsik na agad ng mga police officers kasi wala siyang nakitang nagro-roving dito sa downtown. Actually, sir, gusto kong i-praise yung classmate ko dahil doon sa isang taon niya, nalinis niya na po ang mga pulis natin dito sa Cebu City. Mahigit 200 po ang kinasuhan niya ng administrative case. Wow! Okay. At may mga pulis na nag-retire na lang at hindi ma-meet yung kanyang standard. No? Kaya ang sabi ko po sa mga pulis dito sa atin sa Cebu City, sabi ko, yung isang taon nila sa time po ng classmate kong si Gemma, ako po kino-consider ko yun na para silang mga ginto, no? Itong mga pulis natin sa Cebu City na nahukay sa kabundukan. Usually po pag nakakakuha tayo ng ginto,
nababalot ito ng bato, matitigas na bato, Rough makakapal edges na pa. putik, Okay. no, tumanda na sa panahon, na kailangan idaan mo sa apoy para matanggal yung mga unnecessary things sa kanya. No? Yung time po na nandito sila sa time ni Gemma, talaga pong, kumbaga po, na-refine silang mabuti. Kung kaya, nung ako po ay nag-conduct ng inspection sa mga post po natin dito, yung mga view deck po natin, nakapag-inspection na po ako ng tanghali, ng madaling araw, ng kalagitnaan ng gabi, nandoon po yung mga pulis natin. So sabi ko sa kanila, ang tingin ko ngayon sa inyo ay parang mga ginto. Okay. Dahil natanggal na yung mga putik at matitigas na bato sa inyong nasa paligid mo. Maliban na lamang na gusto mo ulit dumaan sa apoy. Okay. So, ako sir, gusto kong bigyan... That's a good way to say it. Yes, yes sir. Gusto ko silang bigyan ng impression na mahalaga sila sa akin, mahalaga sila sa Cebu City, at mataas ang expectation ng tao sa amin. Kung kaya't nararapat lang na yung isinisweldo sa amin ng gobyerno ay mapalitan ng tapat na pagsiservisyo. Kasi useless po At makikita ng public. at nararamdaman Yeah, ng public. Yes, sir. Kasi ako personally, I feel safer na may nakikita ako mga policemen Yes, sir. at night. Yes, sir. Especially dito sa downtown. Actually, sir, nag-inspect na po ako ng view deck at ang sabi ko po dun sa police ko, dahil nakita ko po, nag-tigi-isa lang sila sa bawat view deck, isang police lang po ang nandoon. Though, nalungkot po ako doon, in a sense na hindi ko sila kayang bigyan ng kapartner na police. We don't have enough personnel. Wala po tayong enough na personnel at kung tatanggalin ko sila doon sa lugar na yun, masasacrifice po yung security and safety po ng lugar. Kung kaya sabi ko doon sa mga police ko, pumunta kayo after ng duty ninyo, tour of duty nyo rito sa Beautech, pumunta kayo sa barangay. Kausapin yung mga barangay captain doon. Sabihin nyo na kayo ang nagbabantay sa barangay nila. Humingi kayo ng kabady ng barangay tanod. Kahit lang yung sa gabi, yung from 8 p.m. to sabi mo na 6 a.m. Good to know, sir. Masisipag po ang mga pulis natin at prompt din po mag-react ang ating mga barangay captain. Dahil kinabukasan, sir, may mga kasama na pong tanod yung mga nasa video po natin. So sabi ko, sir, mas magiging safe ang Cebu City dahil hindi na lang pulis ang nagmamalasakit. No? Even yung mga tao natin sa barangay ay nagmamalasakit para sa kanilang loob. Sa sinabi ko nga kanina, and I agree with it, hindi naman talaga kaya ng police lang. Yes, sir. Kasi there are only a few of you. Yes, Whether we like it or not, yung ratio ng police tsaka public. Yes, sir. Ano na ba ngayon? 1 is to 858, sir, kung hindi ako nagkakamali. So, supposed to be, sir, is 1 is to 500. Pag titignan mo, sir, yung number ng police natin, mga kailangan pa natin ng 900. Are we recruiting? Yes, sir. Continuously Yes, sir. Yes, sir. Actually, nadagdagan po tayo ngayon na mahigit 70 plus na new officers sa PNCOs. So, malaking bagay na po yan. Mas magiging maganda, sir, kung ang mga police siguro natin, time will come na hindi sila nagtatrabaho ng 12 hours a day. Kasi ang police po natin, pumapasok ng alas 8 ng umaga o natatapos ang kanilang duty ng 8 p.m. Okay. We are hoping, sir, na time will come na ang duty ng police ay from instead of 12 hours ay maging 8 hours. Kasi mas magiging effective ang police. Ako, sir, nasubukan ko yung 12 hours eh. As a mom and a police officer, aalis ako ng bahay na minsan tulog pa ang mga anak ko. Pagbalik po tulog na rin. Pagbalik ko, tulog pa rin sila. Or wala na akong time na makipagkwentuhan din, napagod na ako. So, hindi lang po, kumbaga sir, dapat makita natin yung kahalagahan ng police ay nakakapag-perform. Mas nagiging effective siya kung pati yung pamilya niya ay nai-release niya ng tama. That's true. That's true. Balance. Balance. Ano po, message nyo, baka you would want to encourage the public to join the police force. Baka meron pang mga interesado dyan. Actually po, maganda na po ang bukod sa sabihin natin maganda po ang pasahod ng kapulisan ngayon compare po ng mga lumipas na panahon. Pero ang pulis po ay yearly nagkakaroon po tayo ng recruitment. At napakagandang maging isang pulis dahil hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataon na maglingkod sa bayan. No? Yung image po na common naman impression sa mga pulis kahit sa ibang bansa ay kalaban niya ng mga tiwali at saka may mga tiwaling pulis. Pero ako sir, naniniwala ako na ang pagiging tiwaling pulis ay hindi dahil sa pulisya, kung hindi sa kanyang values na kinalakihan. Mahirap maging magnanakaw na pulis kung wala kayong lahing magnanakaw. Nasa dugo sir ang pagiging magnanakaw. Kaya ang
pulis, kung magiging mabuti kang pulis at maganda ang iyong family, mahirap sir, mahirap maging magnanakaw ang lumaki sa isang magandang pundasyon ng pamilya. Yung mga prinsipyo mo na kinalakhan. Yes sir. Kaya napaka-importanting palakasin natin ang ating pamilya at huwag natin sabihin, ayoko maging pulis kasi ang pang impression sa pulis, mga bukaya yan, mga tulisan yan. Hindi. Palakasin natin ang PNP sapagkat kailangan ng gobyerno ang isang maayos na pamayanan para magkaroon tayo ng safest place to live, work, and do business. Pero kailangan natin ng mga pulis na magtataguyod ng prinsipyo at yung dangal na kinakailangan na tagalayin ng isang mabuting pulis. So, yung mga kabataan po natin na nangangarap ng pagbabago, ng mas improvement pagdating sa peace and order, we are encouraging you. Join the police force. Be part of the change. Be part of the change. Naku ma'am, yes. Higher expectations na at this point in time. Sinabi niyo po kanina, if we may go back a little bit to your stint at the Women and Children's Protection Center, very good news recently, yung one of the most wanted ng Europe. Ay nakuha. Na-arrest, yeah. Actually sir, gusto ko pong ibigay yung credit sa Visayas Field Unit ng Anti-Trafficking in Persons ng Women and Children Protection Center, no? Sila po ay, ang kanilang focus ay anti-trafficking in persons, kaya po nakapag-concentrate sila ron. Yeah. Tayo po sa City Police Office ay meron din po tayong tinatawag na Women's Desk, no? Women Children Protection Center. And we started to intensify yung ating capability to conduct police operations related to women and children. Actually sir, nag-start na po yung naglagay kami ng help desk sa mga schools. Every Wednesday, meron pong police doon na nandun sa isang help desk. Meron pong mga advocacy na nandun sa harapan ng table niya na we are encouraging yung mga estudyante po natin na kung mayroong pang-abusong silang nararanasan sa mismo nilang tahanan ay magsumbong sila sa police. Kamusta po yung response? Actually sir, dahil isang linggo pa lang po namin itong nag-start, ang sabi ko po sa mga police ko, the more na i-intensify nila yung aming advocacy kasi kung mayroon mang insidente doon na pang-aabuso na nangyari nung araw na yun, we will provide hot pursuit operations sir to arrest yung mga perpetrators. Yes, okay. sir. Then we also, with the guidance of our regional director, we have also invited our friends from Manila. They are sponsored by Australian stakeholders that they will provide logistical requirements for the City Police Office to conduct anti-trafficking in persons very good operations. Kailan po to? Meron na po nag-start na po kami mag-case build up. Siguro in 1 or 2 weeks po, makakakita na po kayo ng mga nahuling bugaw at na-rescue yung mga kabataan. Very good news kasi I remember back several years ago, well not in Cebu City but in Cordova, yes, sir. Ang daming na arrest doon ng mga cybersex cases. Yesterday, Yes. So in Cebu City, we are very hopeful that the initiatives will really work out. Yes, sir. We will really try our best kasi sir, naniniwala ako na ang kabataan bilang pag-asa ng bayan ay mahirap nating makamtan kung itong mga kabataan natin ito ay nagagamit sa sexual exploitation or naaabuso. Lalong-lalo na kung ang nangaabuso pa sa kanila yung kanilang mga magulang. That's true. That's true. Kamag-anak. No? So that's why hindi lang tayo sir magpo-focus do. Ang priority natin sa anti-illegal drugs, but we will also give focus on the domestic violence and violence against women and children. Okay. Very good news. Balik tayo lang sa illegal drugs na discussion. May mga, how do you react to the reactions of drug pushers na they're just doing it for the money? It's easy money eh. If you can sell 100, 200, 500 a night, it's easy money for you. Ano pong advice niyo doon sa mga taong yun? Actually, ito po mga tao may ganung pag-iisip. Ito po yung mga tamad na tao. Okay. Dahil marami pong mahirap sa Pilipinas pero hindi naman lahat drug pusher or nagtitinda, nag-i-involve sa ganitong operations. Sikapin natin magkaroon ng maayos at marangal na pamumuhay. Hindi mo lang kinakailangan makisabay sa panahon. Pero hindi mo pwedeng i-justify na mahirap ka kaya mag-i-involve ka sa pagbebenta ng drugs. Dahil maraming mga naghihirap na nagtsatsagang mamulot ng basura, mabuhay lang ng marangal. No, makontento po tayo sa ano yung kaya lang natin gawin. Doon kasi nag-i-start yan sir eh. Pag ikaw mahilig kang maingit, mahilig kang magkaroon ng mga bagay na hindi mo naman kaya, doon nag-i-start yung pagiging gahaman at ganit eh. No? Kung matuto tayong magbanat ng sariling buto, marami nang ino-offer sir ang gobyerno actually. Ang TESDA, nag-o-offer yan ng iba't ibang skills na pwede pong matutunan in just 2 months. Pwede kang matuto ng
spa, sa hotel housekeeping, mga ganyan sir. Kung gusto lang natin talagang magtrabaho ng maayos at marangal, at gusto natin mag-iwan ng magandang pangalan sa ating community, huwag natin papasokan ng pagtitinda ng drugs. Dahil hindi lang buhay mo ang iyong ini-spare, no? Yeah. Kundi marami kang sinisirang mga kabataan para lang sa pansarili mong interest. Ma'am, nag-usap ba kayo ni Colonel Garma before or after she left the Cebu City Police Yes, Office? sir. Actually, Ano po sir, yung advice niya or sinabi niya sa'yo? tinatanong niya ako kung nai-stress na ba ako. Sabi siya, na-stress ka na ba? Ako kasi na-stress talaga ako dyan. Sabi niya, dahil po parang sinimulan niya from the start na hubugin, ulmahin ang mga police natin. Sabi ko sa kanya, Garm, sabi ko, hindi ako nai-stress. Actually, na-amaze ako sa mga police dito sa Cebu. Sabi ko, nakita ko kung gaano naging effective yung leadership style mo. At yun sila gusto kong i-value, no? Yung naging sacrifices ng classmate ko. Kasi napaka-tough ng classmate ko. Sabi ko sa mga kapulisan, walang tao na gustong nagagali at maya-maya o sumisigaw para lang tumino yung mga taong nasa paligid niya. Kasi alam naman natin na isa sa mga cause ng mga cancer at kung ano-ano mga lubang sakit, stress. Kaya huwag nating hayaan yung mga nasimulan niya, na na-develop niya, na hobby na ng naging pulis ng mga pulis natin, sir. Huwag nilang kakalimutan at hindi ko rin nahayaan, sir, na makalimutan to. Actually, sir, sabi ko sa mga kapulisan, ngayon, kapag kayo ay nagkasala, yung pulis, PNCO, sir, nagkaroon ng crime na intentionally, hindi lang siya ang dadamay ko sa kaso. Even yung kanyang immediate superior. Dahil hindi ko command responsibility, sir. Sa dami ng pinagdaanan yung discipline kay Garma, at nakita ko naman sir na nahulma talaga sila. Pag hindi nyo pa na-internalize yung mga values na kailangan nyo, isasama ko sir pati yung station commander. Actually sir, minomonitor ko ang kanilang accomplishments, and in 1 month time or 2 months time, sir, magre-relieve ako sa mga non-performers nating station commanders. May sinabi ba si Colonel Garma sa'yo? What was her advice as far as relationship with the city government is concerned? Kasi medyo controversial yung relationship niya with former Mayor Tomas Osmeña. Nag-participate na po ba tayo kay Mayor Labella? Actually, sir, ang sabi niya sa akin, ang swerte mo. Ang Okay. swerte mo. At ang ating buting mayor ay suportado ang programa ng PNP. Okay. So, sa akin naman, sir, nakausap ko na rin po si Mayor at nung una po namin pagkikita ay marami na po siyang gustong mangyari sa PNP. Actually po, nagbigay na po agad siya ng mga bullet vest at helmet ng mga SWAT team natin at saka bigas na para sa mga kapulisan. So alam ko po ang mayor natin ay may pagmamahal sa kapulisan. Kasi hindi lang po yung kanilang equipment ang kanyang tinitingnan, pati yung welfare po ng mga pulis natin. Ano pong mga request niya, ma'am? Kung meron man. Gusto niya po lagi may pulis sa kalsada. Okay. At ayaw niya po ng extrajudicial killing. Okay. Which we also, kasi we highly appreciate po yung human rights, no, na ang rights ng mga suspect ay may provide sa kanila ng batas. Okay. Well, since you already raised the issue of alleged extrajudicial killings, ano pong comment niyo? It's still continuing? The criticism against the PNP is still ongoing? Actually, sir, ako, sa part ko, mahirap ako mag-comment dyan. Meron nga bang extrajudicial killing? Kasi, sir, imagine mo na lang, yung 44.8 million na nahuli namin sa loob ng 14 days, wala naman kaming pinapatay dun, sir. Okay. Kung ito ay pinapractice ng buong PNP, yung 14 million na yan, sir, ay 34 million na yan, sir, may reason na akong pumatay. Okay. Pero wala kami pinapatay, sir. All anti-illegal drugs operation within 14 days, all suspects were arrested. Okay. Hindi po sila nagalusan, hindi. Huwag lang, sir, silang maglalaban. Dahil kung maglalaban, sir, sila nagbigay na ako ng instruction sa police ko. Mas gugustuhin kung may mamatay na suspect kaysa may mamatay na police. Okay. Dahil ang mamatayan tayo ng isang police, sir, isang malaking kawalan yan para sa aming organization. Hindi ganun kadali ang magbuwis ng buhay para sa iba. Kaya hindi ko sila hayaan na may pulis tayong mamatay. Kung sakaling ang kanyang huhulihin ay manlalaban. Okay. Pero yun daw po yung argument
the mga against, of course, against extrajudicial killings na that argument is what has been abused by the police force. Na kahit hindi na laban, gagamitin yung argument na yan just to kill the suspect. Sir, Comment po. madaling sabihin, sir, yung nanlaban. Paano nasabi nanlaban? Nandoon ka ba during operation? Okay. Example na lang natin, sir, yung nangyaring may magnanakaw na nagpunta dun sa barangay. Barangay Lorega, sir. Inabutan niya yung, nagulat siya, sir, na nandun yung mga pulis ko, may 5 akong pulis na nandun. Dahil nagpakanda kami ng checkpoint, ano yung hinati kami, sir, na robbery incident. Okay. So nagkaroon kami, sir, ng simulation exercise, how to handle such situation. Nung na-corner siya ng pulis ko, sir, nayakap pa siya, sir, eh. Nung nakawala siya, sir, at nakita niya yung pulis kung saan nagpunta, binaril niya, sir, yung kung saan nagpunta yung pulis na yon. Instinct ng pulis ko, sir. To defend. To defend himself, Okay. kahit na hindi siguro siya pulis, sir. Okay. This is instinct natin, sir, na mag-react tayo kung ang buhay natin ay na-threaten na. Alam mo, sir, natuwa ako sa mga pulis na yon na nag-react ng ganun ka-swift, no? Saka yung determined sila to arrest or subdue the suspect, no? Kasi talagang, sabi ko nga po, kung ako lang, sir, ay naririnig ng mga kababayan natin dito sa Cebu, na may kakayahang tumulong sa PNP, i-encourage ko, sir, sila eh. Not for my personal, but for our police here in Cebu City. Yung mga responding police ko, sir, na nakipagbarilan sa suspect, binabaril talaga, sir, sila. Walang mga bullet vest. Meron kaming bullet vest, sir, pero not for everyone. Hindi ganun kadali ang humarap sa kriminal at isipin mo na may mga anak akong uuwian. Pwede mong sabihin, ayun, pabayaan na natin yan, mahuhuli na rin natin yan balang araw. Pero yung on that spot, willing mong ibigay ang buhay mo para sa kapayapaan at kaayusan ng Cebu, those police officers must be given due recognition, sir. Okay. Wala silang mga bullet vest, pero ang inisip nila, isecure ang lugar na kung saan sila na. At least that's clear as far as the police is concerned. Okay, ma'am, you mentioned earlier na yung focus natin will be on illegal drugs, more efforts on illegal drugs, yes, sir. Anti-violence yes, against women. Ano pa po mga areas? Anti-criminality, sir. Okay. Priority natin yung mga murder and homicide, robbery and theft, mga motors, napping, rape cases, and anti-illegal drugs operation. Yung 8 focus crimes, sir, ng PNP. Okay. Doon po tayo, as much as possible, i-decrease natin yung number of incident. Actually, sir, nag-decrease na po tayo ng 27% compared last year. Same period. But definitely that's not enough. That's not enough. Hindi pa po masyadong nararamdaman po yun. Ano pong mga difference from Angeles to Cebu City? Mas marami pong mga drugs na pumapasok dito, feeling ko, sir. Dahil nag-stay ako ng ganun 10 years sa Angeles City, pero wala kaming mga nahuling ganito in just few weeks, sir, ay nakapag 34 million worth of shabu na ako. Is it because of our geographical location? Isang factor. Island din, maraming mga entry and exit points. Yes. Yun ba yun? Actually, sir, nag-usap kami ng classmate ko sa City Jail. Isa sa mga nakuha kong information, yung kakulangan ng security ng facilities natin sa jail. Hindi enough, sir, yung mga jammers natin doon, na kung saan even yung mga inmates natin nakakapag-puslit na mga cellphone. Exactly. At ito pa, sir, ang nakikipag-transact sa mga drugs na pumapasok dito sa Cebu. Yun talaga yung question ng public. How are these equipment and even drugs get into the jail? That's the question talaga. Hindi kasi high-tech, sir, ang ating facilities. Yeah. Actually, sir, nabanggit ko na po yan kay Mayor at nagbigay na po siya ng instruction sa kanyang staff. May priority, sir, na matugunan yung needs ng jail natin. Humihingi na nga po siya ng quotation ng mga magagandang klaseng jammer para ma-intercept yung mga incoming and outgoing calls, sir. Pero I think, don't we have to strengthen the personnel, jail guards themselves? Kasi as long as you strengthen the security, you don't need a jammer. Actually, sir, hindi eh. Kumbaga, sir, prevention na yon. Okay. Maraming strategy, sir. Kung matatanong mo ang mga jailers natin, sir, even yung body parts ng babae na nagagamit kapag taguan. Ang dami ng, So, dapat, sir, ang gawin natin doon, i-high-tech natin ang facilities ng jail.
kumbaga hindi lang sir one step ahead tayo sa pag-iisip ng mga kriminal, dapat advance po tayo. Several steps ahead. Yes, sir. Yeah. Kaya naman natin sir, lalo na po very supportive po ang ating... And the city government promised Yes, sir. to support, Yes, sir. give financial support. Yes, sir. Yes, sir. Ano pa pong kailangan natin, ma'am? Sa atin po sa PNP, lahat naman po kami ay halos meron ng mga issued firearms. Mga long firearms na lang sir at saka bullet vest and other, may mga nakon po kami yung may mga disasters, calamities po tayo. Yes. Pero more or Monsoon less sir, season na yes, tayo. Saka sir yung mabantayan talaga. Kulang ang pulis natin para mabantayan sir ang mga pantalan, ang airport. Ang airport din natin sir, dapat isa yan sa i-high-tech natin, no? Kasi isa yan sa mga pinagpapasukan ng mga crimes. Although Lapu-Lapu City is right outside your jurisdiction, no? Pero yung mga ports in Cebu City, yun sir, ano pong advice natin? Nakapag-usap na ba tayo? Actually sir, hindi pa po. Port authorities. Hindi ko pa po natatapos yung mga courtesy call ko sir. Pero isa sila sir sa i-invite namin talaga sir. Even nang marap kay sa ating Pubuting Mayor at sa ating Regional Director. Kasi kailangan sir i-strengthen natin to. Dahil walang mas magiging matatag po ang ating security kung itong mga entries and exits po within Cebu City ay mabantayan talaga ng maayos. Yes, that's true. Okay, on your first week, your standing order at that point was to arrest the suspects of that girl who was allegedly abducted and raped. Yes, sir. Kumusta na po yung kaso? Kumbaga sir, hinihintay pa yung iniimbestigahan pa ng pulisan namin doon, medyo sa meron silang doubt na naiisip na hindi ganun ka well explained yung sitwasyon. Pero under investigation sir, yung sabi ko sa mga kapulisan natin, kasi minsan sir may mga impressions ang mga pulis natin how to handle mga rape cases. Yes. Sabi ko sa kanila sa Camp Crame, hindi necessarily yung laceration para sabihin mo may nangyaring rape incident. No? Hindi po yun. The mere fact na may nagpunta sa'yo at nag-claim siya na siya ay nirape, you consider already her as a victim and you give the due process intended for her. What's the due process involved now? Idaan sir sa medical examination. Which is tapos na doon sa... Sir, okay. Yes sir, opo. Kunin yung mga... Malalaman mo sir kung nagsisinungaling naman o hindi eh. Sa affidavit niya pa lang kung kaya niyang i-describe yung lugar na kanyang... So far, consistent pa yung... ang isang angulo sir na tinitingnan doon yung... ang nabanggit sir ng hepe ko yung... hindi talaga bang... Ang kwan niya, hindi to offend the victim sir. Ang kwan ko lang ma'am doon, baka napagalitan lang itong bata at kumuha lang siya ng mga ganong excuses para mga ganon siya. No? Pero yung time na yun sir, hindi pa kami nag-uusap ng polis ko kung ano yung result ng medical examination. Pero yun lang yung nabanggit niya sa akin na titingnan pa namin yung ibang angle. On the other hand sir, we encourage no, lahat ng mga victims natin na na-abuse, particularly na rape. Kasi sir, to come forward. Ang prescriptive period ng rape sir ay 20 years. No, so, huwag silang matakot para ipaglaban yung kanilang karapatan. Lalo na kung sila ay naging biktima ng pang-gagaas. Pero in this case po, yung sa bata, may nakuha po ba tayong CCTV footage from the area? Hindi ko yun sir na follow up. Okay. Dahil sa nagkasunod-sunod yung mga answer. Pero ang pag doon sir, yung police namin doon ay nagkakandak ng further investigation. Kasi parang bumalik yung fear kumbaga sa white van after it happened. Kasi years ago, merong fear of the white van kasi mga kidnapping dito eh. Yes, sir. May mga kailangan lang sir i-clear yung police dun sa issue na yan. Pero hindi naman nila dinidiscredit na mayroong nangyari ng pang-gagaasa. Your advice po dun sa mga students natin kasi balik eskwela na. And this happened. Yes sir, piliin natin yung mga kabarkada natin. At hanggat maaari pagkatapos ng school, diretso na sa bahay. Kasi ang crime incident natin, sir, ay nangyayari madalas sa gabi. Okay. So, kung ikaw ay mahilig pang pakalat-kalat dyan, mas malaki yung possibility na maka-encounter ka ng mga tungkol sa drugs, tungkol sa mga rapists, mga ganyan. So, maging maingat tayo sa ating mga sir. Piliin natin yung ating mga nakakasama. At maging masunurin tayong anak sa ating mga which is important, no? Pero yung mga may mga night classes kasi. So you cannot really avoid yes, being out at night. May mga pulis tayo sir na may view deck
may nakalagay na view deck doon sa mga night classes school natin, sir, no? Doon nabanggit po, may mga nakausap po sir yung DepEd, may mga pailan-ilan po na school na walang view deck silang nakikita doon. So nasabihan ko naman na sir yung mga hepe na yung kanilang mga patrol cars during doon sa, ang request nila sir kahit yung 8:15 to 9 ay may police na makita doon sa mga schools nila, ay mayroong mga police po tayo na patrol. Very good news. I'd like to get your opinion. Yung proposal to make drug test mandatory among students. Ano pong opinion niyo doon, ma'am? Actually, sir, maganda yun. Hindi yan violation ng human rights. Kung ako Considering kasi you're also a parent. Oo, sir. Kasi bakit marami pa tayong preventive measures na pwedeng gawin kung sakaling maalala natin na itong batang ito ay mayroon nag-positive sa drugs. It doesn't necessarily na kailangan mo namang ikulong kung ano, pwede mong i-rehab. No? At habang maaga pa na-discover na kaysa yung hindi na talaga may addiction na nangyayari. Mas mahirap na yan. Sir. Actually, sir, napag-usapan namin yan sa workshop. Sir, nagkaroon kami ng workshop sa Iloilo, kararating ko lang sir kaninang 12. Yes. Na ang drug test kung maaari mandatory sa lahat ng government, no? Employees, hindi lang siya random. Kasi importanteng ikaw lingkod ng gobyerno, dapat ikaw mismo. Set an example. Yes, sir. Set an example. Basta mga kabataan naman na kung sakaling sila ay, meron naman tayong tinatawag na Privacy Act, sir, no? Pero titingnan mo kung ito ay magkakos ng maagang prevention or treatment, karapatan ng magulang na malaman niya ang sitwasyon ng kanyang anak. And even ang community. Kasi sir, pag itong drug addiction na to ay hindi mo na-control, sila rin, pag dumating sila sa right age na, sila rin yung magiging kaaway mo, hahabulin mo rin, panahuli mga pushers na rin sila dahil hindi sila naagapan. Sa peace and security pa rin po, have you spoken to the other police chiefs from our neighboring towns and cities? Yes sir, actually po, yes sir. Actually sir, nung nagkaroon kami ng simulation exercises, nagkakanta kami last Thursday, ang ginawa namin sir, kinausap namin yung isang bangko roon, pangalan ng bangko? Teachers Bank, na magkakaroon kami ng simulation exercises na kung saan yung bangko yun ay halimbawa pinasok ng magnanakaw at ano ang magiging response ng mga pulis. So in-identify namin sir kung saan ang entries and exits ng lugar na yon at naglagay kami ng choke point at checkpoint. Ang magkaiba sir ang difference ng checkpoint at choke point eh. At we found out na kung sakaling nakalayo yung riding in tandem, may mga lugar tayo sa Cebu City na hindi namin mababantayan lahat. Therefore sir, ikino-ordinate na rin namin sa mga adjacent LGUs, police officer na kung halimbawa may mga hindi kami mabantayan na post, itatawag na yun sir ng aming Tactical Operation Center para magkaroon ng checkpoint doon sa kanilang mga boundaries. Coordination sir. Kasi kailangan nating i-strengthen sir, kumbaga sa ating target hardening, maiko-close natin yung ating area para sa mga possible na makatakas during police operations. Tapos cross-border, practically it's a cross-border problem. Yes sir. Pero maganda ang relationship sir ng mga police natin, even sir ng PRO 7. Ang aming regional director na si Sir Sinas ay particular po siya sa relationship ng kanyang nasasakupan. No? Kaya from time to time sir, pag may mga command activity, hindi pwedeng hindi sumasama ng iba. Dapat sama-sama kami sir kasi it's the opportunity na ma-discuss yung mga issue na ganito, bakit yung mga ganitong nangyayari, saan ang gagaling yan, ano ang pwede namin maiwasan, mga ganun sir na pag-uusapan po namin. Ano pong marching order ni Director Sina sa inyo po? Actually sir, ang sinabi niya sa amin una, no to illegal gambling kami. Okay. At saka sir, hindi naman talaga dapat. Sir. Kasi sir, ang temptations ay nandun talaga. Kaya importante sir na alam mong stand. Kasi nag-guide ka dyan sir eh. Minsan kumbaga, kung walang definite na order, minsan ang tendency ng isang tao ay maging relax. Pero ito sir yung... Mabuti na malinaw. Sir, mabuti malinaw na intensify talaga sir ang illegal drugs operations. Na maging maayos yung pag-execute sa performance sa anti-illegal drug operations. No to illegal gambling. And yung ma-lower sir yung ating anti-criminality. Yung mga incidents po natin, anti-criminality campaign. Okay. Would you know how long you will be in Cebu?
Basta ako, sir, gagawin ko po yung aking pinakamabuti. Okay. At kung sakaling dumating ang panahon na hindi na po ako nagiging effective sa Cebu City, hindi ko na po hintayin na tanggalin ako, sir. Okay. Mag-volunteer po ako magpaalam sa mga pinuno po natin dito sa Cebu City. Well, that's principled leadership, I Yes, think. yes, yes. Oh. Ma'am, I'll give you this opportunity. Baka meron kayong mga announcements, reminders sa publiko. Ulitin ko lang po yung active participation ng community, no? Hindi po natin kakayanin lahat yan. Ilan lang po ang police natin sa Cebu City, 1,134. At ang Cebu City ay isang booming city, no? Kumbaga po, second largest city nga po ito sa Philippines. Yeah. Kung kaya't ang cooperation ng community ay kailangan po natin. Tandaan po natin, peace and order is everybody's concern. Again po, yung mga numbers, kasi if you want to report something, if you want to reach out to the Cebu City Police Office, you can reach out to them through 0918-268-2846 and 0966-465-2556. Meron po ba tayong email address or Facebook page ng Sir, Cebu yung City Itugan City, Police Office? sa yung Itugan City, sir, na page, FB page po natin, very active yun, sir. Yes. Mag-participate po sila doon, kailangan po namin. Actually, sir, marami kaming operations. Successful operations dahil sa participation ng mga community subscribers po namin sa Itugan City. That's very good news. And hopefully soon you'll be officially our director here at the Cebu City Police Office. Salamat po. Thank you very much for joining us today. And welcome to Cebu City. Yes. And to the Cebu City Police Office. We hope to be able to chat with you some more in the future. Yes, sir. Thank you, sir. Here. Our guest in today's edition of the Freeman Conversations, the OIC for now, Yes, the Cebu City Police Office, Colonel Gemma Vinluan, and we hope to be able to chat with her as she continues her job, taking over the position of former Cebu City Police Director Roina Garma, her classmate in the PNPA. Thank you so much for joining us today, and join us again next Friday as we continue to talk about the latest stories, trends, and events. I'm Jobert Arco, the online editor of the Freeman. Have a blessed weekend to all of you.